sa naton nga magigitan nga magbabalaw ni Bob Pincel sa inyo. And the person of Honorable Joselito Izquierdo. Nga papanisan ko sa kabatan o nga Eroy Han Punto. Han Balangkayan. And the person of Honorable Mayor Ann Contado. Sunata Maestro. Panmangis ng halo, ulinaw dangana, lanas pa na matakis sa sayaw. Tukar na aming ulo, ayaw tulong sa mano, naray magkagandaan, tama ulay na pag-ipo. Kaisa-sama, lapit kasiniraan, sayaw na aming ulo, mapanuluya kay pinaalaan. Ayun na sa lanyaw, ni Mayor na Congressman, damong nagming at kalang sa lambitin at tungkanamaan. Natinanaan amin at haduluris, punas artichi, ipapagtap sa hulyan, sunang tulogan o telurite. Mas pusat ko ni Paragun, at ang pusat sa'yo, ay tulong palang kaya, upun ang tulungan niya. Kamapagpunusan, pinyakan ang tayo, magtawa-tawa, diri malungkaro. Biling at maligayang, sugat magkarestuhan, sayaw na aming tulog, ayaw ang mga estimado. Honorable Sangguniang Bahay Member Joselito Izquierdo, Honorable Mayor Ann Contado of Balangkayan.